Ayun, kakabagyan. Pag nga bigat na yamin. Itang ulo ko project tayo. Karamit kayo man ti pagkalat-katang ti tabungaw. Mangrugi nga ang busil-busil lang sa umpay pagkalat-katang na. So nga tabuan na. Kakabagyan nga karamit ti ko. Palag ng mga tayo. Iluwanaw. Pagulian ti ko. Tabungaw. Dagiti kayo nga gamitin kabagyan na dagiti ket napititot ko lang pinipitot ko dyan basurahan nga karuba mi dyan trabaho basurahan da ito da ito no gagatangin lang aga nababadye ko amat tayo daw nababadye $70 so no $70 to $80 siguro dato no gatangan dito ako hardware dito ka agad ka pinit-pinit ko rin pipintas na ato mo jay ato ito ginatang bigin ni bagat jay ka plastic nga dato jay nananan home depot iso kaya ramitit nga kodreto ikabil ko dyan rabaw na wala kung araw kapagyan ta ikatakpay ti ko na adalan-salan sana laeng ito iso nga ikatakpay mo muna ti lansa lagit ini adalan-salan sana iso nga katakpay nga muna ano safety hari ka tayo baka matitano pa ti tao dagiti ilado lang sana mas ako lang ikatang pepe mo muna no ang delikado untuk pepe ke ikatang wanti eskwala na natin kapag yan ang mga pangbalay pangpalang mo natin ang tiyaan lang ngayon pwede dinamit lang tilapis ay tapi ini regatik
tayo. Yun. Butag malayan kapag yan. Nayang anos nga. Oh. Rana ka na Carlo. Ha?
Ah. Sorry, Melissa. May kapag ay kwata pinay. Kapit pa natin kwata. Very slow. Kakapagyan. Pas maglayo nga ito alag nga project. Yaman ako kanang nalos mga taki katwa parang ramay wala kumata hindi kayo mamumang mangkuya ka tayo lagmay yamang kabilo na yung kayo tuloy na lang lang ako nga naran paring lang panaklo kayo doon di channel tayo kapag yan yamang lang ulit may amin dito din na kayo kumain. Bye bye.